Pakwan farming naman po sa bayan ng Kalasyaw umuusbong bilang bagong atraksyon. Alamin natin ang kwento na yan sa ating good news ni Idol Tita Ronnie. Bukod sa tanyag na puto, unti-unti na rin nakikilala ang bayan ng Kalasyaw sa masaganang produksyon ng pakwan na ngayon ay nagbibigay ng dagdag na kabuhayan sa mga magsasaka ngayong tag-init. Sa mga taniman sa barangay Ambunaw at Kabilukaan, kapansin-pansin ang sunod-sunod na ani ng malalaking pakwan na umaabot sa halos 5 kilo bawat isa. Ayon sa mga magsasaka, naging maganda ang produksyon ngayong buwan dahil sa paborableng panahon at mas pinalawak na kaalaman sa watermelon production. Kasabay ng pagtaas ng temperatura, tumataas din ang demand sa pakwan dahil sa taglay nitong mataas na water content na nakakatulong upang mapanatiling hydrated ang katawan. Dahil dito, mabilis ding naibebenta sa mga pamilihan ang mga bagong aning prutas. Malaki rin ang naging papel ng Farmers Field School on Watermelon Production sa pagpapalawak ng industriya matapos makapagtapos ang 80 magsasaka sa pagsasanay na nakatuon sa mas epesyenteng pamamaraan ng pagtatanim at pagpapalago ng ani. Mula sa pagiging karagdagang pananim noong nakaraang taon, unti-unti nang nakikita ang potensyal ng pakwan bilang isa sa mga produktong agrikultural na maaring magbigay ng bagong pagkakakilanlan sa Kalasyaw. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.